Hello, shout out po sa ating 1 million viewers na first honor ulit. Naka-idlip po ako. Hello, welcome po sa ating live. Yan, may isa na tayo. 1 million viewers. Maraming salamat po sa pagbisita. Yan, sa pagpasok sa ating live. Sino kaya ito? May galag shout out sa'yo. Naputol po yung ating live kanina. Naghang na naman po kasi ako kanina. Maraming salamat po. Pwede po mag-comment sa baba para ma-shoutout po kayo. 3 million viewers, maraming salamat po. Ayan, nagbabalik. Kanina po naputol ang ating live kasi naghang po ako, naglalag po ako. Nakaidli po ako. Ayan, blessing na naman. Live na naman tayo. Thank you so much for million viewers. Don't forget to thumbs up, guys. So, ayan, may paparating na bagyong Pipito. Naku, sa ulo ko. At ito nga, ang dating ng bagyong Pipito, Sabado dito sa Bicol daw. At pumasok na nga ngayong gabi sa PAR or Philippine Area of Responsibility itong si Pipito. Nakakapanood ko pa lang ng Huwebes ng gabi daw papasok sa PAR. Ken De La Cruz, shout out please. Shout out to you, Ken De La Cruz. How are you? Taga saan ka, Ken? Thank you so much ha. And don't forget to thumbs up, guys. So live po ako ngayon from Philippines dito sa Bicol region. Ayan, Bicol po ako. At syempre meron bagyo na naman, guys. So inaabangan yan. Ang bagyo ay paparating na. So aasahan ng pag-landfall dito sa Bicol kung sakaling hindi. Dalawa lang naman kasi ang ano yan, guys. Dalawa lang ang ay, thank you so much sa patamsak. Dalawa lang pala ang direction niyan. It's either ang daanan ito, Bicol or sa Manila area kasi depende sa pressure daw. So ayan, kung sakali man ay dito tayo naman sa Bicol. At syempre pa, ayan, pinag-iingat ang lahat. Ngayon pa lang ay suspendido ng mga klase bukas. At syempre, naghanda na naman ang iba at nagpanic buying nga dito sa Bicol region din. Kasi nga, ito ay super typhoon daw. Ayan. Sana naman ay mag-iba ng redireksyon o kaya bumagal, no? Humina itong si Pipito. Kasi hindi biro, guys. Katapos na nabaha dito. Ayun nga, maraming salamat po sa inyong support. Thank you so much sa dalawang nag-thumbs up dyan. Thank you. Jenil Mangakat. Star ka ba? Star ka ba? What do you mean star ka ba? Ayan, Jenil Mangaka, thank you so much, Sisi. Maraming salamat po sa pagtamsak at sa pagdalaw sa ating live. Ayan. And ako po, ito nga, itong Pipito talaga, uy. At ito, sana lang talaga ay humina, no? So, malawak daw pala ang sakop nitong Pipito na ito. Kanina guys, kanina ay nakapag-live ako ng 2 beses. Naglalag kasi ako, guys. Kaya pahinto-hinto ang ating live. Ayan, naidlip ako. Tapos yun, kumain-kain. Ikaw kasi ang star sa nabuhay ko. Yun pala yun. So, meron pala siyang ang hugot lines. Hugot. Star ka ba? Bakit? Ikaw kasi ang star na buhay ko. Diba? Wow naman, so sweet. Janelle Mangakat. Ayan, shoutout to you, Sisi. Maraming salamat. Ayan. Thank you so much sa dalawang patamsak dyan. Thank you. Si Ken De La Cruz. Ayan. Ang first honor na nag-message sa ating comment section sa baba. Ayan, sa mga pumunta kanina, sana bumalik sila, guys. Naku po. Ayan, maraming salamat sa inyong mga pag-support. Thank you so much. Ayan. Sana dumami pa. Kapapasok lang natin. 6 minutes pa lang ako, guys. Kasi kanina talaga naputol ang ating mga live. Gawa nga nung aglalag. Ate, ang daming alam ni Janelle, ha. Kaya mo niya. Kumakain ako ng mani, bagong luto, mainit pa. Ayan. Manat in love yan eh. In love daw si Janelle. May
Hindi pinayagan si Lolo Whitey. Ayan. Thank you so much. Kung sa mga taga dito sa Bicol o kahit saan man nadadaanan ng bagyong Pipito, ingat-ingat po tayong lahat ha. Ngayon pa lang mag-ano tayo mag-prepare. Paalala ha. Harun Khan. Sorry. Is it true when God wants you to grow, He makes you alone? Yes, possible. God will make a way. God will always make a way. Because you know, when you are silent, when your mind is silent, when your heart is silent, that's the time God will enter to you. God will speak with you. Yeah, that's why always, if you want to talk with God, always vacate your minds, prepare your minds and your hearts for Him. Just you and Him. Yeah. That's why we have the silent place. We can call it silent place. That's our in your room. Shout out Lods. JR Pugi, maraming salamat ay. Ikaw ang pugi talaga, grabe. Oy. Thank you so much. So, patamsak naman dyan. O, ayuda na yan, tamsak na yan. Tamsakan na yan para ayuda na yan. JR Pugi, shout out Lods po. Shout out Lods. Shout out Lods. Yes. JR Pugi. Thank you so much. Mega love. Shout out to you. Harun Khan, thank you so much. Thank you so much for coming and you're very good faring talaga si Harun Khan. O, dagdagan na yun ang ating tamsak. Please. Mega love shoutout dyan. Thank you so much and welcome to my live. And we are from the Philippines. All the way from Philippines. We are live from Philippines, guys. Thank you so much. And again, tonight until Saturday, our region and even part of Luzon, we are really need your help, your prayer. We really need your prayer. Pray for us, guys, to be safe during this, during this time. Especially, this typhoon is not an ordinary typhoon, but it's a super typhoon, according to the weather forecast or Pag-asa. Okay? So be ready. Always pray. And again, to your loved ones out there, always communicate with them. Because I know they are always worried with us, especially during... Yeah, thank you so much. 3 million viewers. Maraming salamat po. And please don't forget to thumbs up. Yan, thumbs up guys. Thank you so much. Yan, nagla-live po ako ha. Kasi baka mamaya pag nag-brown out na dito sa mga susunod na araw, pag nag-start na kasi ang ulan, pinapatayan na tayo ng kuryente, which is that is very mandatory for the safety of everybody. Okay? And also, please, do the precautionary measures. Yan. Nagme-message na yung kapatid ko, guys. Mag-evacuate dito. Yan. Ang dami ngayon talaga nagpe-prepare for evacuation, especially ang ating mga rescuers. Kasi sila talaga yung nasasabak sa ganitong mga labanan na sitwasyon. Yung mga mga rescuers. So, sa mga mababang lugar dyan, syempre, sumunod na po tayo sa mga ilatuntunin, sa mga sinasabi ng ating mga local government dyan na mag-evacuate kasi sobrang hirap din sa mga rescuers, guys. Sila talaga yung nakataya ang buhay. May mga pamilya din sila, guys. Okay? Rachel Obando. Hi po. Hello, Rachel. And saan ka po, Rachel Obando? From Bulacan ba? Obando, Bulacan?
Sayaw-sayaw dyan, para naman magka-baby. Ayan. Richie Lobando, hi po. Hello, hello. Shoutout sa'yo, sisi ko. Ayan, taga saan ka po? Maraming salamat sa mga pumunta kanina na pagkadami-dami nyo talaga. O, padagdag ng shoutout. Tamsak para dyan, guys. Mega mega love shoutout sa inyong lahat. Nasaan po kayo? Dito po ako sa Bicol, Philippines. So, nag-aabang-abang tayo ng yung pipitong super typhoon na daw na ito. Oy, ano ba yan? Ayan, ingat-ingat po ang lahat. Richie Lobando, ikaw po, taga saan ka po? Ayun po tayo, inom. Opo, may bagyo dito. Nako, parating. Kasi bagyong Pepito. Hindi lang naman dito sa Pilipinas, sa Bicol halos Luzon naman eh. Pero yung landfall talaga posibleng dito, posible daw na ano to, magtaas, baba or Manila. Kasi depende sa pressure. Ayan. So, panoorin nyo na lang mga weather forecast. Hindi ako masyado maalam dyan. Basta ang alam ko lang talaga Sabado ang dating. At syempre, pinag-aanda ang lahat. Tomorrow, classes ay suspended na po talaga. Central Luzon, yes, Central Luzon. Thank you so much for your information, Rachel Obando. Oo, talagang Tambubong, Kawi, Bulacan. Oo nga, sabi na nga ba, Ubando pa lang eh. Ayan, Tambubong, Kawi, Bulacan yun sa ano din tayo, kasama din mga ganyang mga bagyo, dinadaan. Yun, mararamdaman din, no? Hindi lang Bicol. Pero magposible kasi maglandfall dito sa Bicol eh. Ito yung tumbok-tumbok nitong ito talagang linya ni Pipito eh. Paborito talaga ng Bicol, ang Bicol ng mga bagyo na to. Oy, signal number 5 kami ng bagyong Upil. Oo nga. Kamusta na kayo, Rachel Ubando? Kamusta na ngayon? Ayun, talaga naman marami talaga. Si Marcy, ayan, hindi lang ang Bicol. So let's pray for everybody, guys. Kasi lahat tayo na nakadanas talaga ng mga bagyo na to. Apektado talaga. So, ayan, ingat-ingat po talaga ang lahat. Ito na naman tayo at tayo na naman ay sasagupa na naman dito sa bagyong Pipito na to. So, ayan, hindi lang po ang Bicol ha. Mag-ingat-ingat po din lahat. Lalo na yung mga posibleng daanan din ng bagyo. At syempre, hindi iba-iba daw ang direction. Pag depende sa pressure ha. Depende sa pressure daw na sinasabi ng pag-asa. Oo. Grabe talaga. Kaya nga, pinag-iingat ang lahat. Kami naman talagang dumadaan ng mga bagyo talaga dito. Pero depende kasi sa bagyo. Kahit naman nakaranas na kami ng bagyo mula ng bata pa. Syempre nakakatakot pa rin no sa tuwing may bagyo. Kasi yung mga bagyo na iba-iba yung karakas ng mga kayan. Iba-iba yung mga galawan ng mga yan eh. Parang tao lang din, iba-iba attitude. Hala, tinangay ang bubong namin po. Aba, naku. Kumusta naman? Nakakuha ba kayo ng financial assistance? Kasi dito may mga nagsusulutan, tinukuha nila yung mga partial damage. So kung kayo ang tinangay ang bubong, nako malamang malaki-laki din ang ayuda niyan kasi bubong na eh. So ayan, sana naman mabigyan kayo ng tulong mula sa gobyerno. No, hindi kami nakakuha ng ganyan kasi tinitingnan kasi yung damage. Pero just wala namang damage kasi kay Christy naman talaga puro baha talaga dito, guys. Pero yung ayun. Sana ingat-ingat po layo. Steve Watts. Hi, beautiful. Yes, thank you so much, handsome Steve Watts. Ayan na. Naglag na tayo, guys. Oh, how are you doing? Hello, Steve. Look at my camera. I think stuck again, oh. I'm stuck again my camera, guys. This is what had happened earlier ago. A while ago, it's like 2 times I experienced this DC problem or disconnection. So, am I audible, guys? Sorry, Steve Watts. This is what happened earlier. Same with my camera. I stuck up again, like this one also. See, I think I have to end this live and restart again, like what I did a while ago. Thank you so much. Ayan. Thank you so much. Steve Watts, I'm doing fine, but so far, we are just, we are preparing for the super typhoon approaching. That, according to the weather forecast, it will be expected on this coming Saturday to landfall here in our province. So, hope you all guys, we need your prayer, guys, and your help, like prayer. Alan Reyes, sa mga tongres man lang ang ayuda.
Ang ganda ng usapan natin. Ano ba naman to? Sorry guys, look at my camera. I think there's something wrong with my connection, guys. Oh my gosh. Nabubulo na ako, guys. Again, reconnections. Oh my gosh. Oh my gosh. Thank you so much. And si Rachel Obando, ayan, shout out to you guys. Ayan, Rachel Obando has experienced, uh, a typhoon last of Phil, yeah. Their Her family suffered from this typhoon, and I think partial damage of his house. They experienced partial damage, like the roof, it's gone, it's flown away by the wind. Oh my gosh, what happened to my camera again? I stuck up, guys, so I think I need to restart again. So I hope when I start again my live, you would come back, guys. Okay, Steve Watts, I bet you. Ay, my goodness. Steve Watts, that's not allowed here. Okay, not allowed here, or I will be able to hide your, or I will be able to hide your message. Shouldn't ever say anything that against the rules of YouTube. Okay. Alright guys, I think I have to go for now, and I'll come back later because I need to restart again my live. Look at my camera, I stuck up again, guys. It's okay. Thank you so much for your support. Lalo na sa mga aking mga kababayan dito, ingat-ingat po. Again, always be safe. Okay guys, so let me end this live for a while. I'll restart my live, okay? Just come back. I hope you will come back again to support my live stream. Okay? So bye-bye for now. I'll restart my live. Don't worry guys. Thank you. Bye-bye.